Ay mga sangkay, muadto mig Al-Ain Mall. Magbaklay ni init kayo, sige lang. Hi mga sangkay, welcome to my vlog! Hi guys, kapoy kayo. Hangak. Guwat mi og sakyan na dito ako. Bus stop! Bus stop. Naanami sa bus. We're in the bus! Magpa-load sa ang mga bayot. Ano ko, Jisbin? Nanghiram na. Ako 50. Oh, tapos na siya na ay Ako, mahulog. diba? Lamig akong wallet. Charles and Kit na siya yung bawalit. Ang bawalit. Negative ako mga Load food ko. Dus na lang balance sa ako ang bus card. Hala, dili siya kaunon. Okay. Picture. Dili mawala gyud ang picture dire ah. Escalator. Really? Sa may tawagan eh. Vocalator. Ah, vocalator din ini hala. Karon na ko nakabalo. Asa video na? Oo. Ala, vocalator. First time. Hinay man, may challenge. Hinay man. What? Uy, Dubai, nabot na ako lubos na. Wait, nagkikigahi. Kulang yung gasolina siguro. Nangita mi sa restaurant to, guys. Kung saan na restaurant na akong ipangita? Sonagi Korean Restaurant. We want to experience Korean eating. Korean food eating. Yung hinahanap namin. Ito. Gutom na? Gutom na ki eh. Itong kauno na ako dito kay Kuan. Noodles. Are you ready, girls? Are you ready? Gutom na mi. Nanami kutsara. Sunod ani pagkaon na ba? Dalawang rice bowl. Opo. Sarang maggutom na. Pag-isip pa po ng kinchirada sa biyan niyo pa. Thank you po. Ano nga mo ang kuan? Ramen, rice, kimchi. Ano ni? Lemon? A Sunshine teach us how to do chopstick. Makuha nga. Let's try to take some piece of, what is this? Lemon? Ay, di siya makuha ba yet? Ay, mashallah. Lemon? Ano sa to? Pickle? Lemon? Hindi siya lemon. Ano sa man? Ano siya? Hindi ko balo sa mga. Mga unod na? Hindi po. Una po itong ano dito eh. Magutom naman. Good. Sige lang. Ay, kimchi. Uy, dili. Let's try kimchi. Dala nga. Ano, dili ko kabalo mag... Mahulo pag ito siya. Ayun. Mashallah. Kabalo na siya. It's like this. Teach us, what are the steps to open this one? But then you put... but then you put like that. Hada. And you do like this. Mangurong mo na yung mga kamot. Dili man siya makatusok doon. I don't know. I cannot. Hallelujah. I have to do this, please. Ana. Saan sa kaya? Saan siya parang mas-low? Gahi, sige ba ha? Kini masiguro ang mga ano. Nag-break up na sila dahil. Bili ko kabalo. Sige, try to take some. This is kimchi. Kimchi. Nami siya. Nguna nagi siya parat. Siguro. Tilawin ni kining blue ay kining blue kining yellow blue. Dili man siya magkuan. Maglisod ng tani. Uy, magkutsara ra ka, Bi. Bahala mo din. Don't call me baby. Sige daw, Dam. Go down. You can do it. Can't do it, baby.
Ah, mo rin na siya, ano. Agi, mahulog man ang noodles. Sayang. Oho. Ayun, feeling kamao. Hindi ba yun, isa? Isa pa, dam. Isa pa. So yummy. Nami ito na. Nalikamot. Kampay bay. We are at Korean restaurant po. May order po kami bibimbap pero hindi pa dumating. Ramyam. Yan. Post Valentine celebration. Charot. Trying hard to chopstick, baby. Hirap mag-chopstick, guys. Diba? Kaya ko charot din nito. Yan, mabilis siya magkaan. Namya nga mo ang kimbap. Guys, ready na para sa kimbap? Ready. Mag-trying hard na sa mi og kuan, chopstick be. Hindi pa ako mag-chopstick. Bago ko mag-chopstick. Kampay be. Don't call me baby. The best kami. Wala nga kung naruton. Ito kayo. Guys, kabalo na ko mag-chopstick. Ito ka gumanga. Ito ka gumanga. Ano na? Ano ka balo ko mag-chopstick? Hindi lang maniwani ko. Isang mo sa... Ito sang steady. Anak ko. Hindi lang yung mga ilingo. Hindi man balik. Hindi man balik. Biyog na siya. Biyog na siya. Ayun, I got it. Tapos isang subo. What? Masubo. Agad mo ka ba? Agad mo ka ba? Okay, magbayad na mi. Bayad na, madam. Ito si madam. Bahala uy. Excuse me, kamu lang nag-rice, ha? Ay, oo. Pasok sa budget. Ako, less ba? Ang karipura sa tao, palitag ano, ha? Palit ng tubig. Mangulit nami bring home. Para... Ang ngayon may chopstick kayo, magtuon mi sa balay. Para sa susunod, mag-chopstick na rin mi. Where are we going, guys? To the outside world. Bakay na sad me. Walang katapos ang baklay. Tamaran na parang mo ang gitaon, hulog. Hoy, gusto kaya. Hindi ako nagsisisi sa 53 dirham. Babalik ako doon. Once in a 4 years. Oh, yeah. Akabalo mo? Do it. Ano? Ay, ako gusto maka-experience og Korean. Karon lang yun naka-experience. Yes! Nakasakay na may kapoy kaayong sige baklay-baklay og dagan-dagan maraming mga buho. Na sila dito. Ay. One seat apart. One seat apart siya. Mga nandiri ang bus. Nasid na diri dako nga bus na ay small. Nami sa small. Ulit na may kapoy na. Ang among nakaon, nahilis na siya. Na-digest na nga mga bikaong ganina sa sunagi. Bye-bye. See you next time. Charot.